Yun, malaki. Tayo, malaki tayo. Ay, tatay nga pala mati. Uy, laki oh. Uy, ano mga toy? I thank you Lord. Yun, nadaan na mga toy. Oh, yeah, mga toy oh. Thank you Lord. Grabe mga katoy oh. Wristback yan mga toy doon sa spot natin na malupit. Ay sus, Ginoo. Ala, low tide. Napakaraming mamaw dito ngayon mga toy. Yan nung unang spot kasi natin, taganyan din, kita yung bato. Ay, Diyos ko. Ginagawa mo. Yan, may pamaraan talaga mga toy para makakuha ng magandang fishing spot. Andun mga toy si sila Papa Ching tsaka si Kachoy Bilog. Doon lang ata sila, Pupisto. So, mega love shoutout sa inyo mga katoy. Mega love shoutout sa mga stool supporters natin. Ayan, dito na tayo mga toy. Ayan. Yon, good morning po ulit sa inyo mga toy. Welcome ulit sa panibawang fishing adventures po natin. So yun mga toy, bali samahan nyo po ulit ako mga toy sa isa pang pagkakataon. At sana marami pang pagkakataon mga toy na magsama-sama tayo dito mga toy sa ano na to, fishing spot na to. Hanggat may kumahagat mga toy, dito muna tayo. Kasi napakahirap mga toy maghanap ng fishing spot sa ngayon. O nagpupunta ako ng nakaraan sa Pipindan, sa may Sumila, sa may Salik Shores, sa may Barangay Bawang Bayan, wala rin mga toy. So yun mga toy, bali samahan nyo po ulit ako. At ako yung nakasitap na mga toy. Ang dalawang pamiwas ulit yung gamit natin. So isang hook yung gamit natin. Yan. At pain natin mga toy, lumot. Bulate. Yan, good morning po sa inyo lahat. Yun ganda. Yan. Yung mga toy, dalawang hook. Sinitap ko na mga toy para para hindi ko masyadong mahaba yung nakaraan kasi mga toy, grabe ang haba ng video natin. Ganda ng hulihan natin dito mga toy nakaraan. Yun. So ngayon ito mga toy, ito maganda mga toy kasi marami tayong mga kasamang darating ngayon mga toy. So sana mag-enjoy sila dito at sana pala makarating sila dito. Kasi yung sila Papa Ching tsaka si Kuya Bilog andun siya mga toy. Mukhang alanganin ata silang pumunta dito kasi yun nga, itong fishing spot po talaga natin napakahirap talaga. Sabi ko nga mga toy, maganda kung pumunta sila ngayon dito kasi umulan kagabi mga toy. So may tendency yan mga toy na maraming kibit dito ngayon. Lalo yan mamaya mga toy pagka uminit. Yun mga toy, bali samahan nyo po kami rito. At dating pala ngayon dito mga toy yung mga kasamaan kong ANC Anglers Group, yung ibang member, tapos Bruce Anglers. So may kilab shoutout nga pala kay Kachoy Aris, yan talaga dito talaga pupunta yun kasi may rota siya na ibang fishing spot. So yun mga toy, bali dito lang po yung fishing spot po natin. So yun, dito ulit tayo sa may Ilog Pasig muna, bakahanan ng mga mamaw. So yun mga toy, dito natin tutok yung camera. Maraming salamat nga pala sa mga silent viewers po natin at sa mga sulit subscribers po natin. Thank you, maraming salamat po. So yun, dito try natin dito matiklit. Yan, ganyan lang mga toy. Nakaraan kasi di masyadong kita yung video natin, pasensya na po kayo. Surprise mamaya mga toy kung sino mga kasama natin. At sana matuloy na yung papa-competition ni ni Kachoy Nel na fishing rod. Sana abangan natin. At dala ko rin kasi dito mga toy, yung pinatago niya. Sana manalo ko mga toy para bali i-sponsor natin yung mga panalonan kung sakali sa pa-tournament ni Kachoy Giron. Yun, suportahan nyo rin pala mga toy yung darating na December 17 yung pa-tournament ni Kachoy Giron sa Talim Island mga toy, sa may Barangay Kasili. Yan, Binangonan, Rizal. Kita-kits tayo doon mga toy, sana makarating din ako. Kasi baka makauwi ako ng Bigol mga toy. Yun, malaki tayo, malaki tayo. Ay, tatay nga pala mati. Uy, laki oh. Uy, boy naman mga toy. I thank you Lord.
May naman, oh. Tay, bira na tay. Pwede na po. Yung tatayan doon. May alam siya pa palagi tatay. Ay, thank you Lord. Sabi ko sa inyo mga tayo maganda itong fishing spot natin. Ayun pa oh. Ayun pa oh. Ay sus, sinabit lang pala. Patay tayo dyan. Kala ko siya. Ginagawa mo. Patay oh. Yun lang kasi mga tayo dito. Yan lang kasi ano dito mga tayo. Madaming sabit. Wala, muntik na buti ngayon pa natin na. Oo mga tayo, ano na. Bibigay na tunga natin, babaran. Nung nakaraan siguro to, di ko napansin. Mamingwit po kayo tay? Mamingwit po kayo mamaya? Mamaya po. Maganda po ngayon kasi ano, para makulimlim. Wala pa yung mga inintay natin. Ganun lang siya mga tayo. Alam na mga tayo, doon. May sabitan pala tayo. So, ayusin ko mga tayo. Oh, grabe mga tayo. Oh, buti napansin ko. Yan, hindi ba na ulit? Tikman na. Delikado, mukhang maraming biya ngayon. Pero ganyan mga yung tilapia pagka kumagat dito, kunti lang ganun. Tapos ginagano mo na. Baka tilapia nga ito. Ay, tilapia to. Tilapia. Ay. Tilapia siguro to. Inagos na dito daw. Naku mga ang damdamin soy solisita. Ginagawa mo. Agat na po kayo. Binigyan ko na kayo ng pizza. Pinalihin ko na nga sa inyo mukhang may harvest na dun sa may kinapapatsing mga to ya. Na-hold ata yung mga kasamaan natin doon. Dito kasi mga to madalang siya, pero pag humarbist naman dito mabilisan, tapos malalapad pa. Kaya bawing doon medyo namala. Ito talaga may tsambahan mga to, mga plapla talaga. Yung nakaraan nga 4 na plapla tayo. A few moments later. Mga to, inadali ko mga to dun sa dulo, balik tayo doon. Sayang, walang video naman. Mga to, yung laki, mas malaki dito sa nauna. Tara, doon tayo mga to. Ayan, dalawa na. Tara, doon tayo mga to. Ay, sayang. Yan lang mga to. Ang laki pa naman. 4.5. May nagdadalag hunting din ng mga data pa. Maaari sila ng dalag din. Yan, tugan tayo matay. Dito yung spot natin matay kung saan tayo nakadali ng planta. Yan, yung ano, nilawit ko lang nagpaka nang pauwi na ako. Dito yan. Yung kasi mga ganyan mga maliit na tibet. Yan po yung ano, malalaki. May tubig dito kanina sa akin. Nakawala. Tapos yung ganun, yun ang pangalawa. Nadali ko na. Napakaraming hipon mga ito. Maliliit. Kaya pala parang tumuman mga ito. Baka mga busog yung ano, yung tilapia. Yan, maganda. Yun, nadaan na mga to. Yo! Yeah! Mga to, yo! Thank you, Lord!
Hihi! Sabi ko na nga ba mga tayo, kakagat talaga yan. Kahit anong busog yan mga tayo, posibleng hindi nila maagilap yung pain natin. Kaso problema mga katoy, wala pa yung hinihintay natin. Baka napalaban na siguro doon sa unahan. Mga kasama ni Papa Chin siguro. Sana nag-harvest sila doon. May parts naman. Natin yan. Nangyari na mga mga katsoy, saan na kayo? Ginagawa mo. Hindi nila kayang mukhang hindi nila ginaya yung akyat nila. Sumagat nga yung katawan ko hanggang ngayon mga tiyo. Sit up tayo matin ng pambuot mga nakko mga tiyo, maambon na. Maambon na mga tiyo. Bagong pain ulit. Ginagawa mo. Ganda na mga tiyo. Sa ano, wala nang dumaan na ferry. Sunod-sunod kanina mga tiyo. Binabago-bago ko mga tayo sikat para mapansin na isla. Bago pag wala, tapon doon eh. Naglagay ako mga tayo ng ano na sombrero kasi nakikita nila mga tayo yung ano, kulay-pula yung sombrero ko. Hindi sila makalapit dito kasi pulang-pula yung suit. Dapat pala itim yung suit natin. O kaya ito tama ito. Pati yung ano may kulay ko. Parang alam mo nagtitiksay mga tayo yung content. Miguel Love shoutout nga pala kay ano Tiksay Hunter HP yun, Miguel Love shoutout. Kay Locano Hunter yun, shoutout. Uy, Kachoy Alvin Bernal yun, Miguel Love shoutout. At Miguel Love shoutout sa lahat ng Insa Anglers members. At sa Brusa Anglers yun, mukhang alangayin na sila makapunta mga tayo. Mukhang napalaban na sila dito sa kapila. Pero kinakagat na ako. Ang dami kasi ano mga tayo, ang daming ano. Siguro yung nagano, dati di naman nagagano. Walang gumagano doon sa akin na excited yung mga nakaraan adventure sa atin kasi pag may gumalaw, sigurado tilapia yun. Ngayon ano eh. Pag gumalaw, ano, minsan ano, hipon. Di kayo pumunta naisahan nyo ako dala pa naman ako ng ano, lechon. Jokes lang ako. Talaga sila siguro sabi ko nga mga kasi mukhang alangan sila mga ano dito talaga sa fishing spot na to kasi ang hirap talaga mga tayo na try nyo mga tayo. Si Kuya Prince nga na hindi daw sa pupunta dito. Talagang mahirapan dito. Ako hanggang ngayon nga ilang araw na sakit pa rin yung braso ko kakat mo yun. Hirap nang inakitan natin. Lalo na kung ano kung abutan ng high tide. Nakit ka talaga saan parang nagbaging parang Tarzan. Hanap ko talaga ng ano para makauwi ka. Tulad yan mata yung nag-high tide na wala na yung mga bato-bato. Ang bilis ng high tide nga hindi mo nakaraan kita pa rin. So hintayin yan natin mamaya mga katoy pag nag-low tide ulit. Napakarami yan. Pero ngayon meron pa rin yan kasi may umaangat sila pagka may dumaan na birds yan. Okay yung lumot yun kakain nila. Stay tuned lang po kayo mga tayo. Stay tuned lang po. Medyo
matumal na yun mga toy. Pagdating mo na baby. A few moments later. Nakadali na naman tayo ng ng hito, ang laki. Kaso mukhang makakawala mga katoy. Oh. Di na ako nag-video mga katoy kasi may may makaka-copyright tayo. Yun, mukhang may okasyon dito sa Mandaluyong. Makakawala ito tayo. Mukhang alanganin yung tama oh. Lord, ibigay nyo na po ito sa akin. Mga tayo, naangat natin. Woo! Yes, thank you Lord. Ay, grabe ang tumal ng natin. Sirte. Oh, grabe naman. Anong nangyari yan mga katoy? Mali yung pinasukan ng hook. Ay, hindi ito. Kala ko dun sa asang kumain. Ayan mga tayo, ang laki. Grabe. Oh. Yan, thank you Lord. Ala ko nag-fish na naman ako eh. Nakadalawang nag-fish ako, nakawala ka lang. Yun o. Thank you Lord. Ang laki. Yung mga tayo. Huli ka na ngayon. Hawak ka na na uy. Thank you Lord. Mukhang may okasyon dito sa Mandaluyong mga tayo. Kaya di ako makapag-video mga tayo. Sana di tayo makapira. Uy! Uy! Ayan natin, nakapala tayo. Jackpot! Ayan na. Siguro ito na lang muna mga toy. Ano na mahirapan tayo mag-hit. Hindi rin pati dumating yung mga inintay natin mga toy. Kaya na lang natin mamaya naabot siguro muna kung ano. Matapos na yung event na yan. Hello? Is na dapat yan mga toy. Yes, thank you Lord. Yun lang po muna mga tay. Maraming po salamat. At kapilaan yung sa San Mandaluyong sa bandang Barangka Sayan, Barangay Taas, tsaka dun sa Barangay Mulog. Hindi sana lumusot yung copyright. Yun, maraming po salamat. Thank you po. At kailangan natin sila doon, baka nakalaman natin sa kinapapansin. Yung shoutout nga po pala mga ating sa sila pong PC at pictures natin. Thank you mga toy, maraming salamat. Yun mga toy, yung huli natin oh. Kulang-kulang 2 kilo na rin ito mga toy. Yan oh. Grabe. Lalapad. Ito mga toy, 5 fingers na rin oh. Malaki niyan mga toy oh. Yan, pla-pla na yan. 5 fingers mga toy, pla-pla na ito pa oh. Naka last pa tayo. Yun, yung mga hinihintay natin hindi nakarating, siguro nahirapan sila sa fishing spot natin mga toy. Ang hirap talaga kasi mga toy yung fishing spot natin, kaya nangingilan-ilan lang kami. Yung mga spot doon mga toy, yung mga taga doon lang din sa likod, may maglalagay sila ng hagdanan. So ako talaga kahit hanggat kaya mga toy, akyatin ko talaga yan. So yan, marami pong salamat at pasensya na po sa mga sa video natin ngayon at medyo kapos. Ako rin inabitin sa fishing sa adventures natin. Yun, laki pa oh, buhay pa tumatoy oh. Ayun. Thank you Lord, thank you mga toy. Magandang tiyagang nanood po. At inabutan tayo ng mga sounds doon. Makapirate tayo kaya umuwi na tayo Yun. Wala na rin sila papatsing sa mga toy. Umuwi sila siguro ng maaga kasi medyo matumal ngayon eh. Ang dami nga kasing mga hipon. Nabusog siguro yung mga tilapia. Grabe mga katoy oh. Maniwala kayo sa hindi mga toy. Wristback yan mga toy doon sa spot natin na malupit. Ay sus, Ginoo. Muntik nga lang ako madulas. Umulan eh. Diyos ko, ang hirap ng pero lupit talaga ng spot. Diyos ko, bawing-bawi talaga. Yan floater with bottom yung sit up.